naghahandog ng So guys, good morning. Ang mata o dito, alas 2. Alas 2 na po nakato gabi eh. So now, it's another day na po. Good morning everyone. And maadjong adlaw, maadjong gabi eh. Sa tibuok kalibutan. Kung saan man ta karon gibutang sa Ginoo. We're so blessed because it's ni wake up na punta naanang punta sa laing adlaw nga atong concert atong kinabuhi. So again, good morning each and everyone, and it's me again, Junjun's TV. Sa bago pa sa atong channel, no, palihog ko og pinduta ang subscribe button, and of course i-like and i-share ang atong mga video kung ganahan mo sa itong mga videos. And then palihog po og tanaw sa mga pahinumdom ko, igawat po sa itong mga mamisos pohon. So for today's video guys, niyata sa tindahan. And then by the way, today is the last day of June. So mutunob na ta sa buwan sa July pohon. So and June 30, 2021 ug anang again ata sa may kado ron sa Jota karon pa may nangable for kuan 1 week kapin namin nga nangable, pero des Domingo nangable daay me da karon ning able na pud na kayo lisod na kado nagazi pamalit og mga kuan sa wala pamalit og mga sudan kay wa may nangable kay kusog lagi kuan na ni kusog ang daghan ang kanang naay case sa pandemya din sa amo ang lungsod sa Alicia. So now pero ang uban dare nagsigis lag pangable because di man mga senior citizen ang ilahang paan. Ang mga ginikanan kay mga senior citizen naman mo nang ahong ikuan ahong gipa undang sa silang pangable. Di naman doon madanihan man sila nga kana na ay mag-abli na kay napod lagi mga kompromiso. So ako na naman gi-grant kay wala po ko'y gikasagang da magkuan na laman sa insaktong kanang na ay the way nga magkuan di mo dut sa mga tao mo palazo naman sa mga tao. So karon guys, ang pakiton mo sa pag abli din ng tindahan mang display para kanang na ay doon ako ka-premier unta. I'm so blessed ay salamat kay because kanang na ay duha ko'y nakuhang premieron kanang adlaw kaya may bakante sa usa. So katong video ta ganina for ang singanda ng para unta to daning slot nga kuan. And then diha may ning bakante hang gitry ra og kuan og pwede ba so mo dito sapos nakakuan hang giwat-watan og mao okay ba pero gazan jud ang watawat gabi nakatog nako ning abot na to og wala gito alas 2 kapin. And then nakatog nako hangtod pag mata na orong buntag nakurat ko kay nakuha din ako ang slot. So thank you so much for giving me kanang slot. So duha jud ka slot ang nakuan. So manang nagama ko og video kanang para makakuan ko para makahatag og video para unsa. So just rawa nga tong kuan kay mga bliss ako ha. Ay stay put lang dyan.
akong daily routine sa wa pa nagpusog ag wa pa nagpapusag diri sa among lungsod ng virus. Pagkakaroon panahon na is ang Alicia is number 1 sa tibok Bohol. So grabe mo nang madlock ko nga magpanganhin nila ni mama diri sa sa butangan pa na inawag ligid karong godsud ra dili na dadong hanger kami kahapon, salt and stock, ipon, sira. So, ang bakit doon sa manghanger, isampal lang.
That's why, that's how. Oh, napilag ng ipanghangay lang eh. Pero, this is it guys. Because, ng, na. So, mara na yung gi-share nito nga video. At least, nakashare ko og ang nakuha nito unsay kay ba mo sa pag-display unsay paagi sa kuan nga unsay mo paagi pag pagkuan na imong tindahan visit so man sod sa among tindahan guys. Kanila no o kaninaman kamalo ka bong o kuan sa so this is so mara ni anhin na lang tataman guys. Salamat sa tanan ninyong pagkuan alang tanan ninyong pag salig pagtanaw o pagsuporta sa itong mga video ni Junjun's TV. Again, sa pag-upas sa itong channel, please don't forget to like, share, and subscribe sa akong YouTube channel, Junjun's TV. And shout out po sa Rich Family, Rich 5, Rich 4. And thank you so much mga founder sa mga admin sa Rich 4 and Rich 5, founder sila and founder, head founder. Thank you so much. And daghang salamat din to sa isang Kikoy sa ko ang team to sa isang Kikoy no? Nga always nga nagasuporta. Thank you again, thank you and may na lang ko maadtong buntag and bye bye.